usapin natin kung ano yung mga paraphernalia na nakalagay sa mga bulsa ng nurses habang nakaduty. So, you know guys, ito yung first equipment na i-explain ko sa inyo. So, ito yung tinatawag natin yung stethoscope. Ginagamit for checking the blood pressure ng pasyente, checking the heart sounds, the lung sounds. So, yun. So, next natin, meron ako dito ganito. Bundle. So, meron ako dito scissors, meron ako dito forceps. So, usually, yung scissors, ginagamit natin siya pang cut ng mga bands, ganyan, ng mga tips. Yung forceps, usually, pang clamp ng mga catheter, ganyan. Tapos, meron ako dito yung ano ko, yung tawag dito, name stamp. Tanggal na siya. Two sets of tape. So, ano nga bang tape to? Transport tape. Usually sa mga IVs, ganyan. Tapos, meron ako dito pulse oximeter. So, ito yung pinaka-useful na paraphernalia sa akin. So, ayan, tinanggal ko siya. Lagay lang natin siya dyan sa finger ng pasyente to check the pulse rate and oxygenation ng pasyente. So, makikita niyo siya dyan. Ayan. So, next. Pinaka-weird na nasa bulsa ko. Ito. Tinatawag na sterile water. Kasi, usually, ginagamit namin ito pang dilute ng mga antibiotic. So, napaka-hassle kasi na pag wala nito sa station namin, napaka-hassle tumakbo sa med store namin. So, usually, nagtatago ako ng mga ganito sa bulsa. Para just in case nakakailanganin ko na siya, handy na siya. So, anytime na kailanganin ko, pag due na yung medication, so yung mga antibiotic ko na for dilution. So, meron ako dito. Ito, hindi ito nawawala din sa bulsa ko. Alcohol swabs. So, double purpose. Una, panglinis ng mga Q-site ng mga pasyente, mga ports. Kalawa, panglinis ng cellphone. Mga screen ng cellphone. So, pang-ano din siya? Panglinis ng skin ng mga pasyente. Pang-ano, pag mag-i-inject kami ng mga insulin, ayan, kailangan din namin siya panlinis ng skin. So, since nabanggit natin ng insulin, hindi insulin yung ipapakita ko, kundi microfine. Nakikita pa siya. Teka. Microfine. So, isa din itong weird na nasa bulsa ko lagi. Kasi, napakahirap nga maghagilap ng mga ganyang bagay sa, ano namin, sa station. Wala na siya. Next, different syringes. Merong 5cc, merong 10, minsan meron pang 20. So, saan pa siya ginagamit? Usually sa mga IV medications. So, mga IV drips, mga IV push. So, yun. Minsan merong 20. Kailangan natin 20 for mga antibiotics. So, usually kasi 20 ml yung dilution nila. So, kailangan 20 ml natin. Alam niyo, meron akong nakalimutan na wala sa gamit ko. Yung posi flush, napaka-useful pang flush, pang check ng mga barado ng mga IV. So, yun. Wala akong sample. So, next, ayun nga, meron tayong needles. Usually, gauge 18 yung ginagamit namin. Ayan siya. Gauge 18. Kasi usually, malaki yung butas. So, mas malaki yung nahihigot niya na siya na gamot o kaya na dilution. Next, cotton. Usually, ginagamit namin siya pang ano, pag tatanggalin na yung IV ng mga pasyente, ganyan. Tapos, meron akong side pocket dito sa uniform. Usually, doon nakalagay yung mga pen. Kailangan namin ng mga pens. Doon sa isa ko pang bulsa, meron akong calculator, tsaka tape measure. So, gusto ko yung ganitong pen. Yung meron siyang red, meron siyang black, green, tsaka blue. Tapos,
kasi isang ballpen lang kailangan mong gamitin. Very handy, tsaka maganda yung pagsulat. So, gumagamit ako lagi ng Stabilo, usually yung yellow yung gusto. Kasi na-highlight ko yung endorsement paper namin. Mga important things. So, meron din kami kailangan namin ng whiteboard marker. Usually, ginagamit namin siya pag magsusulat kami sa communication board for every patient ko. Name namin, yung mga pending na mga test ng mga pasyente, ganyan, kung sino yung charge nurse, kung sino yung nurse manager. And then, meron kaming permanent marker. Kailangan siya for blackening. For yung mga identifiers, yung mga pangalan ng mga pasyente, binablacken namin siya sa mga papel. Dapat, pag itatapon namin siya, dapat naka-blacken. Basta yun, iniitiman namin lahat ng details ng pasyente for their confidentiality. So, meron ako next, pen light. Tapos ito, tape measure, panukat ng abdominal girth, calculator, pang-compute ng INO, tsaka ito, very cute, Curos. Nakalimutan ko sa mga paraphernalia. Minsan nagtatago din ako nito sa bulsa kasi yung mga pantakip ng mga q-site ng mga pasyente. So, that's all. Yun lang. Bye!